Hello everyone, this is Inji na nagvo-vlog sa kasagsagan ng gabi dito sa may boarding house namin. And it's already 10:26 p.m. Before anything else, I just want to greet all of you a good evening. Kung good ba yung evening nyo or bad. Huwag naman sana bad, diba? Lahat tayo dapat good. So, I just want to know kung kamusta na kayo guys. How are you doing? Despite of this pandemic, okay na ba yung pandemic sa lugar nyo? Or ganun pa rin? Malala pa rin. And so, before we start this video, and you guess it right, dahil nakalagay naman sa title, another unboxing video for all of you guys. So, before tayo mag-start, make sure na nakapag-subscribe na kayo and like nyo na rin tong video. And of course, share nyo na rin sa mga friends nyo na mahilig sa mga unboxing. And for those calligraphers, like me, na mahilig mag-calligraphy, para sa inyo to. And para sa mga gustong matuto, I guess. Hindi naman ako mag-tutorial, pero mag-unbox lang tayo. Maybe some of you will get to know these items and maybe we'll try to order them kung makikita nyo na maganda naman. So, let's start! So, eto na guys. I'll unbox 3 items. Actually, I don't know if this is 3 items. Nakalimutan ko na siya actually kung ilan yung in-order ko. Pero kasi, 3 balot lang siya. 1, 2, and 3. Eto, alam na alam ko kung ano yung laman neto. Since nakakapa ko siya. Isang item lang. And buksan na natin siya gamit yung gunting ni Yoon. So, ito na nga. Huwag tayong tanga magbukas, diba? Kailang unboxing na ako. Ganun pa rin ako magbukas. Yan yun na, guys. Hindi naman ako pro. So, here we go. So, may mga tulog na rin po. Alas 10 na po kasi mag-aalas 11 na. Tingnan nyo guys. Ang cute! Bumili na kasi ako ng cutter since ayaw ko na gumamit ng gunting. And ilalagay ko na rin pala guys yung price right here. And sa comment section na rin, syempre, yung link netong mga items as usual na lagi ko namang ginagawa every unboxing. So, dun yung makikita yung price and yung link ng pinag-orderan ka na yan. So, let's unbox the second one. And, naririnig niyo ba siya? Naririnig niya. Shaky, shaky. So, ito na nga. Hindi nyo nakikita kasi ano lang guys, wala akong unan. Wala akong unan. Wala akong mesa, I mean. Wala akong mesa. Unan lang ginagamit ko. Since nasa boarding house nga ako. Yung feeling na ingat ako dito sa cutter kasi bagong-bago. Debak. Guys, ang cute niya. Naka-Chinese kasi hindi ko siya maintindihan. Although may Japanese siya sa baba. Ayan. If you see that, hindi pala kita. Ang picturean ko na nga lang. Pipicturean ko na lang lagay ko dito. Ang pretty niya. Ang pretty niya guys. So, huwag tayong tanga magbukas pre. Basta ang ganda niya. Actually, gagamitin ko lang siya for Korean class purposes. Yung pretty niya. Ang ganda nung tip nung pen. Ayan na naman siya. Yun na naman yung mag-focus. Yung sabi ko sa inyo, ayaw talaga mag-focus sa mga items na nang pakita ko sa camera eh. So, ayun. After ko makapag-unbox nito, I'll try na ipakita sa inyo yung kung paano siya pag sinulat na. Kung gaano siya kaganda. Let's see. Iba-iba din pala guys yung kulay niya. Ayan siya. Actually, sa pinagbilhan ko nito, hindi lang naman ito yung kulay niya. May mga pink din na iba. Kaso yung pinili ko kasi parang violet.
May nakalagay pala siyang words, guys, na ano. Kagaya na ito, nakita ko lang. Ngayon ko lang nakita. Nakalagay siya. Sarang. Ayan o. Sarang. Yan, babalik ko muna. Then, bubuksan natin yung isa. And let's unbox the final one, which is the bigger one also. Yan na. Medyo matalim tong cutter, kaya magdahan-dahan ka self. Pagkakalamsi pa naman ako minsan. Baka mamaya pati yung item makater ko. So, ito na siya, guys. This is an A5 notebook na syempre in-order ko na lang rin sa Shopee. Ay, buksan na natin siya kasi meron pa siyang cover. Ayan. Oh, pretty! Oh my God. Hindi ko alam, guys, kung nasabi ko sa inyo. Pero alam ko, nasabi ko to sa may vlog namin ni Yoon. Way back then, na I am fond of making calligraphy. So, this is a double tip pen. Susubukan ko talaga to, guys. Ayan o. Ang ganda. Ang pretty niya. Hindi siya kasing pretty ko. Char. Biglang tumaas yung confidence ko. Ayan siya. I'll try this one later. After yun ito. So, it has a color of... Wait lang. This pen has two different color for practical use. The two become one highlighter twin pen 3.8 millimeter. Pretty niya. Wala nakalagay na color, but this is yellow green, this is red, this is dark green, this is green, orange, and pink. Pink. Tama nga ako, ilang items na to. Hindi lang tatlo kasi kasama yung cutter. So, bale, 4 na items. Ito. Ay, taray, secure na secure siya. Ang dami balot. Ayan. May balot ulit siya. Tinanggal ko lang. So, this is an A5 notebook. Gagamitin ko siya for calligraphy and for my Korean class. Anyways, guys, malapit na rin magsimula yung registration for Korean class with Joshua Cho. Free na free yun, guys. Actually, yung doon ako nag-aaral ng Korean. Yung teacher ng Korean class with Joshua Cho, they are offering free Korean learnings for 3 months. And hindi ko pa alam kung kailan yung start ng registration for batch 8, but I think malapit na rin. So, ayan nga, ang pretty niya, guys. Hindi siya masyadong makapal, pero tamang-tama lang siya. Mabango. So, ito na nga. Doon na yung mga na-unbox ko. The A5 notebook, which has 80 sheets. And this highlighter dual tip pen. Highlighter dual tip pen. And this ball pen. Nakalimutan ko pala sabihin kung anong point nung tip nung ball pen. Nakalagay. I'll just put this in the description box kung ano yung tip niya.
kung anong number yung tip niya. Since nakalimutan ko. Actually guys kasi, dumating to sa akin, matagal na. Ayun na ako nagkaroon ng time na mag-unbox since busy sa school. Kagaya nito, exam week for finals this week. And, ngayon lang ako nakachamba na makapag-vlog since sabi ko, hahabulin ko na lang. And baka next Sunday or next Sunday, I'll upload this one. And, another thing, oh, no, mamaya na lang pala. I'll include that one mamaya for the final. So, kung gusto nyo marinig yung news, another news, a great news from me, of course, subaybayan nyo hanggang huli, diba? And, tingnan natin mamaya kung ano yung kalalabasan na ito. Tatry ko siya isulat. Magka-calligraphy ako. Huwag nyo i-judge yung calligraphy ko, char. Joke lang. 울리는 심장 소리 어디였던 건 아닐까 걱정마저 되는 건 넌 알고 있니 내 가슴 가득 차오르는 건 매일 두근두근 너만 떠올리는 내 So, as what I said earlier, medyo matagal ako hindi nakapag-vlog since nung last na vlog ko, yung recent lang. Recent. Doble talaga. Yung recent lang na vlog ko, ano namin yon, midterm exam. Then, this week, finals. Kaya, super habol talaga kami sa mga requirements, pieces, and other activities namin sa school. And, you know, I barely have time to have a vlog or film a vlog. But, guess what guys? Habang busy ako sa exam namin nung midterm and yung mga activities namin, I come up with an idea. Next vlog, abangan nyo kami ni Yoon. Abangan nyo kami ni Yoon since magkakalab na naman kami. Magkakasama na naman kami sa isang video. But, yun yung abangan nyo kung ano yung video na gagawin namin. Clue, hindi siya mukbang. O, diba? Pagka magkakasama kami ni Mojo, puro kami mukbang, diba? Punay kami kain eh. And guys, I have a Facebook page named Eunice's Realm. Natutuwa lang ako kasi nung ano ba yun? Last week or last month lang yata ako nag-start dun na parang mag-suggest ng mga products or maghanap ng mga Boodle finds, yung ganon. Nilalagay ko lang siya dun sa page na yun. But, I never expected na
yung page ko na yun, magkakaroon siya ng 5 star. So, kung kayo, mahilig kayo sa mga maghanap-hanap ng mga cheap and affordable items or products, bisitahin nyo yung Eunice's Realm. Nagre-recommend ako doon and naghahanap ako ng mga cheap na product na para mas madali sa inyong makapili. Like shoes, dresses, and other things, gaya ng calligraphy. May inano na rin ako doon, may nilagay na rin ako dong link ng product kung saan mariredirect na lang kayo. And nilalagay ko na rin mismo yung price and yung information niya para hindi na rin kayo ang tawag dito? Hindi na rin kayo mahirapan pang mag-search pa kung ano yon, kung para saan or ano. Naglalagay na rin ako nun para hindi na rin kayo mahirapan. Kung makita nyo yung page na to, i-like nyo na rin, recommend nyo na rin sa mga friends nyo. And if you're a Karat, an XOL, I will post some albums there and some cheap products na makikita ko sa mga sites siguro or something. And last but not the least, yun nga, may naisip ako na idea again. The first 10 persons na magko-comment ng name nila dito sa comment section, I'll do a calligraphy of their names. And the next is history. Let's see na lang kung ano mangyayari sa mga susunod na vlog, and maybe I don't know if kailan yung bakasyon ko na makapag-focus ako sa vlog. But anyways guys, kung mag-start man yung Korean class with Joshua Cho, sa mga interested mag-learn ng Korean, I'll update nyo na lang. Syempre, lalagay ko na rin yung link since alam ko naman na kung sino sa inyo gusto rin matuto ng Korean, di ba? Syempre, para makausap natin yung, alam nyo na yan, para makikisabay tayo sa Korean culture. Alam naman natin madami rin kagaya ko na mahal yung Korea. But anyways, guys, it's time to say goodbye since anong oras na rin, and I need my beauty rest na. Wow, beauty rest. See you sa next vlog, which is kasama ko na si Yoon. Mas magiging excited yon, and mas magiging makabuluhan. Ang lalim ng words. So anyways, mas masaya yon. Pero like what I said, we have no mukbang there. Iba na naman content yon. And sana wag nyo kaming pagsawaan. Especially ako, kung sakali man na medyo yung voice ko nag-run down. Pagod lang yung ate nyo. See you on our next vlog. Annyeong!